Okay, palisan mo na. Negro yan, si Negro. Uy, gagi, talsik man. Oh no! Why, wala. 19. Mark Jowaray, 18,209. Kasi ang ating number 10 ay si Mark Jowaray na merong $247.39. Sup mga kawaray, panibagong araw na naman, panibagong vlog. 60 37 bossing. Gawin na natin 40, okay lang? Yes. Okay lang po. 40 na lang natin. Yan, 41 po, 41. Tama timbang, walang halong chemical. Ayun. Ito kay kuya. Habang paninda natin mga kawaray. Ito. Tapos kasama natin si Elias. Abig Kadidi. Wala kasi tayong ano. Hindi ko alam kung kaya ko ba maanuhan yung Elias na yun, yung maanuhan yung copyright. Kasi may copyright kasi yung pag di mo maano yung ano. Tangik. Hindi, kaya isit yun. Ang problema, hindi ko alam kung paano ilalagay yung mismo may-ari ng tugtog. Kasi may copyright yung pre. Yung Elias na yun. May copyright yun. Mura lang ma'am, ganda naman. Hindi na kayo ma'am. Quality. Abig Kadidi. Malungkot man ah. Malungkot ka naman idol. Ito natira sa ating mga kawaray. Marami pa to. Mga na 2,000 pa to. O 1,000 mahigit. Ma'am, bili na ma'am. Rambutan, 60 lang kilo. Tahimik na. Wala nang katao. Tao guys. Shout out. Shout out kay Mas Mr. Martin. 18,200. Shout out. Mga karay guys. Nakaipon na ako na ko lang na 20. Bukas 20,000 na yun. Di, ano yun? Tangik, views. Views, baliw. Laki pang habulin. 40,000 pa. Oo. Yung ano ko sa pagtitinda. Oo. Tapos yung outro, ano. Thank you for watching. Share and like, comment down below. Bili na ate. Ni. Ano oras na? Time check is 7:07 mga kawaray ang oras. What's up mga kawaray? For today's video, gagawa tayo What's up mga kawaray? Gagawa tayo ng katarantaduhan. Today is another day, but this day, it's a wonderful day. It's a great day. Kanya-kanya naman yun. Kanya-kanya naman yung... Walang mayroon nun ah. Di kasi pwedeng pwede mong gawin yun pag gusto mong baguhin yung mo. Kaso lang, sabihin paiba-iba ka ng sinasabi mo kaya nakakailito. Sasabihin yung iba, paiba-iba ka, nakilala ka kung ano nang sinasabi mo, yun ang anuhin mo. Ang dami nagko-comment sa akin, ganun. Oh. Sabi, tama yan, waray yung ginagawa mo. Tuloy mo lang. Sasabi siya. Mga kawaray. Yusak, mga kawaray. Uwian na tayo guys. Paninda natin. Thank you Lord sa benta. Kawak natin ang ating kariton. Kasi palusong to. Baka tayo dire-diretso papunta ron sa gate. Yari. Panalis lang ang hawak natin guys. Isang kamay lang ang hawak natin mga kawaray. Thank you Lord sa benta. Thank you so much po. Ay, shout out.
mga ka-ride. Thank you so much lahat na bumili. Salamat kay Boss Emil sa ating rambutan. Kasi nakagawa tayo ng vlog. Mga ilang vlog din natin ang nagawa. Ito mayroon pa. Grabe itong mga bata na to. Ang aga-aga. Uy, surot! Gabing-gabi na. So, susobrang kayong galing yan. Anong oras na? Uy, ikaw pala yan. Saan tira dyan? Saan tira? Sige. Bigyan mo ka ng magandang tira. Sige. Palisan mo na. Negro yan. Uy, gagi. Talsik man. Oh, no. Wow, wala. Talsik yun ah. So, yung. Oh, travel na. Patay. Bang! Wala. Oh, agaw, agaw. Gawin mo, gawin mo. Oh, ba't ka nandyan? Yan, dyan. Tira. Pasa mo kay, ano, Kaloy. Pasa mo kay Kaloy. Dagran dumala ay shout out. Oh, shout out. Oh. Panis, 1-0. Nandito na ako. Yata luluwas ngayon mga kawaray. Bukas na lang. Kasi Huwebes lang bukas. Medyo matumal yan. Pag laging Huwebes matumal. Mga kawaray, pag laging Huwebes matumal. Tawag na aking partner. Na-miss na yata ako. Aray ko, na-miss na ako ng aking partner. Ay, shit. Mag-vlog mga kawaray. Para pasensya na kayo kung isang ano lang. Isang kuha lang natin. Maghapon to. Pinagagawa sa palengke. Ayan. Dito na tayo sa aming munting tahanan ng kawaray habang yung dalawa ay habang nanonood sa aking dalawang mahal sa buhay. Yes! Safety natin ang ating timbangan dito guys. At yung karitong ko okay na. Nandun na. Ilagay natin yung mahiwago ka kung gate. Gate. Putang dala. Gate daw. At pumasok na tayo sa bahay ng kaparay. Uy, yaw. What's up guys? Nagyan. Upper. Nak. Upper. Upper. Sir. Sir, upper. Upper. What's wrong? Love you. Love you. Love you. Diba? Ang galing ng anak ko. Ang asawa ko. Hello, friends. Sexy yan. Today, we're going on a sound Pang 19 pa rin tayo mga kawaray. explore the jungle. Kaya yung update ngayon mga kawaray, pang 19 tayo. Tapos yung revenue natin, 245. But here's the challenge. Na problema ko kanina sa aking live kanina mga kawaray, nag-loading, kakainis. It is. Bad trip. Let's go. Nag-down na siya, nag-loading. Kaya, Jungle is ay, sayang. amazing sounds. Kala ko, Mostly. pwede pala yun mga kawaray, yung pag halimbawang nagkaroon ng problema yung nag-loading ang yung ano, yung They love to swing from tree to tree. yung live mo, pwede ka pala mag-live ulit pero sasaktuhin mo lang ng isang oras. Kasi ganyan kay Kuya Noli, tinignan ko kanina, 8 yun. Yung una nilang 8 minutes yung una nilang live. Tapos nag-live sila ulit ng nasa 40 ata yun, 40 minutes o mga ganun, something. Nagdalawang beses sila nag-live kasi nagkaroon ng problema yung una nilang live. Babasa mo man. Nagkaroon sila ng problema doon sa isang ano nila, live. Pwede pala yun, sana yung kanina akin, dapat nag-re-live ulit ako. Hey! Nagano lang kasi ako, siyempre, takot ako makik out sa ano nila, siyempre. Gustong gusto ko tong challenge na to kasi para sa pamilya ko to Yung ginagawa natin, kahit hirap tayo, kahit nagtitinda tayo, tapos nagbablog tayo, edit ko pa. Diba? Ganun tayo kasi pag masyado. Natutuwa sila kasi ang dami nating upload. Kasi mga vlog natin na kahit hindi ganun ka-quality ang content, pagpasensyahan nyo na po.
pinapakita ko lang yung araw-araw kong ginagawa sa buhay. Yung hindi nyo pa ako gano'ng kilala, ngayon nakikilala nyo na ako kung mga ginagawa ko. Sana panoorin nyo po yung aking mga video, mga kawaray. Pasensyahan nyo na kung hindi ganun ka-quality ko talaga ha. Ngayon kararating ko lang sa bahay. Yung benta. Salamat po sa benta. Salamat kay Boss Emil sa pagtinda ng aking rambutan. Kasi kung hindi siya nagtinda nun, mas naandun ako, mahihirapan ako mga kawaray kasi wala mga taga-tinda sa akin. Wala yung pamangkin nito, si Marlo, wala. Si Chingkay, Sabado-Linggo lang naman nagtitinda yun. Extra lang. Yung hindi ako sana makapaggawa kanina ng vlog or di ako makapag-edit ng 3 video, di ba? 4 pa ngayon, 4 pa pala. Ito pang 5. Ay, sobrang sipag natin guys. Kaya paabutin natin to ng 20 minutes pataas. Ayan, nanawa lang kayo sa mukha ko kasi yung lahat ng upload kong 5 ay halos puro lang yun. Pro vlog. Aray, katiitlog ko. Thank you sa lahat talaga na sumusuporta sa atin. Kaya thankful ako sa mga taong nanonood kasi pang 19 tayo sa views. Nasa 19,000 ba yun, May? 9,000 higit yung views natin. 19,000 diba? 19,000 yung views namin mga kawaray. Ha? 18. Ay, 18 lang ba? 19K lang. Ay, 18 lang ba? Ay, 18. 18. Parang 19? Kaya, tingnan ko na, check ko na lang mamaya yung ni Idol. Yung, siyempre kukuha tayo ng clip doon. Diba? Para, natin, isama dito sa Kaya, good luck sa ating mga kawaray sa ating ginagawa. Maraming salamat po sa ating mga sumusuporta sa akin, sa aking mga kaibigan dyan na walang sawang suporta. Thank you so much. Shout out pala sa aking kaibigan, Sangkay B-Boy, Sangkay Grace, Sangkay Matthew, Sangkay Will, Sangkay Glory, Sangkay Sagato, Sangkay Kabus, Kuya Elmer, Kuya Tap, Kuya Sani, Tatay Robin 2.0, Mabi TV, Pobreng Worker, si Jamie, thank you, Sir Chito, sino po mga dalas pumasok sa atin, Ma'am at Tita Yoli, maraming salamat po Tita Yoli, talaga napakasulit sa atin yan, Bullseye at Team Kasangga Foundation, maraming salamat po. And Ma'am Lee and Eric Corpus, thank you so much po, salamat po sa inyong pagpapasok. Sir Ido G, Team Mayor at Planet Sword sa aking nanay mo Pan Fitness at Kuya Emmet, maraming salamat po, at sa aking grupo sa Sword Family, sa aking mga kasama sa Sword Family, thank you Tita Au, Tol Werdo, Sangkay Lenma, Maruku, Official Loco, Tol El June, thank you, sino po ba? Boss Romeo, Jomar Sarate, maraming salamat sa panonood. Sai, thank you so much. Sunang Bukana, thank you so much. Sai, thank you so much, Sai. Sino ba mga madalas pumasok sa atin? Maraming salamat po talaga sa inyong tiwala at sa kakayahan natin ginagawa na kahit mahirap na pagsubok to sa second road, pero ginagawa natin. Masaya na po ako sa second road nito. Pero kung bibigay naman, kung mamarapating ni Lord, alam naman si Lord lagi ang nasa sandalan natin ng ginagawa. Kaya kung si Lord magbigay ng views sa atin ng nako, bahala na ang mangyayari. Kaya maraming salamat po talaga sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming thank you so much po. Nanay Joleta Reyes, thank you. Carlin Reyes, thank you. Four sister ng Tacloban, Ate Eva, Ate Gemma, Ate Melody at Ate Margit, maraming salamat sa inyo. Kaya tuloy lang ang pangarap sa atin at sa aking mga subscriber dito sa Dumalay. Hindi ko na kayo isa-isahin, alam nyo na yung kung sino-sino kayo. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo sa akin. Sana hindi kayo magsawa sa ating mga ginagawa. Kaya God bless sa inyong lahat. At sa ating pagtitinda bukas ay di kaya luluwas ngayon, baka bukas na lang. Boss J, thank you so much Boss J.
Bukas na ako lumuwas, Friday, pang Friday. Ng paninda, kaya papaubos ko lang yung tira ko, may tira pa ako. Tutumpok ko bukas para maging pera naman. Thank you so much po sa lahat ng walang sawang suporta sa atin. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you so much. Bye-bye. I love you. I love you, Nans. I love you, Nan. I love and the right. Thank you so much. Love you. Bye-bye. $214. Bitin. 11. Konsehalando na merong $247.31. Kasi ang ating number 10 ay si Mark Jowaray na merong $247.39. So, punto lang ang kailangang pagitan. Konsehalando at saka si Mark Jowaray. Number 9, number 20. Tita Au, official, 16,401. Okay? 19, Mark Jowaray, 18,209. Kuya Dagul, number 18, 19,308. Ito ay 60,000 ang target, ha? 17. What's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog ng kawaray. Thank you so much sa lahat. Good morning po sa inyo lahat. Kawaray, tumpok na lang, tumpok. 50 lang tumpok guys, 50 tumpok. Te, 50 lang te, 50. Rabutats. 50 lang tumpok. Taraw. Hindi na, 50 lang, 50. Ano makagawa tayo ngayon ng content mga kawaray? May suggest ang aking partner na mag-diaper daw ako ngayon. Right ka. Gagawin natin ang lahat. Tinda muna tayo. Maaga pa naman. 8:02 pa lang. 8:02. Yan. Good luck sa ating mga koray. Sana magawa natin to. Bili na kayo. Rabutats. Okay, bente. Ma'am, 50 lang, ma'am. RR, ma'am. Hindi na, ma'am. $50 lang, te. 50, te. Ma'am, 50 lang rambutan, ma'am. Te, 50 lang rambutan, 50. Boss, 50 lang, rambutan 50. Ma'am, 50 lang, rambutan ma'am, 50 ma'am. Boss, 50 lang, rambutan boss. 50 lang tumpok. Kwenta lang te, rambutan 50. Te, 50 lang te, rambutan. Boss, 50 lang. Te, rambutan te, 50 lang te. Ma'am, 50 lang ma'am, rambutan ma'am, 50 lang. 150 na tayong benta mga kawaray. Marga Parolito. Mga kawaray. 150 ang benta. 50 lang po, 50. Sige na ma'am, ano yan ma'am, parang tira yan na. Maganda yan, quality. Sige na ma'am, 50 lang, sige ka. Yun, buena mano. Buenas, diyan. Yawan tumpok. Saan po? Ay, 50 lang po, 50 oh. RR.
kay madam. Thank you so much. 50 guys, 50. Eh, 50 lang, 50. Ah, magbablog ako. YouTube. 50 lang ma'am, 50 lang. Sige na. Mura na oh. Eh, 50 lang tay. 50 na, 50 tumpok, 50 oh. Tira ko ito kahapon mga kuwaray. Tira pala namin yung Boss Emil. Mga rambutan ngayon. Tinumpok ko na lang kahit para mas pili-pili pa. Ganon din ang suma total yun. Kaya kailangan mo na lang itumpok para mabilis. Mabilis mabalot. Maganda lang ito. Kain. Sulit. Walang butas. Parang si kabungot. Walang butas. Rekta. 50 lang, 50. Sino kayo? 50 lang mga kawaray. 50 lang tumpok, 50. Eh, 50 lang te. 50 bili na. Ay ma'am, bili na ma'am. 50 lang. Eh, 50 lang rambutan. Eh, 50 lang te. 50 lang, 50. Eh, 50 lang te, rambutan. 50. Pinaka-sexy kong kumari oh. Sana all. Shower out? Sana mga gusto mo ibili dyan. Bili na. Ang hipo ni Maring Cherry. Si Maring Cherry lang sa Kalam, Dumalay. Wala tayo. Sana all. Thanks! Kapatid mo laging diyok eh. Sana all. Mag-asawa na ba? Patay tayo dyan, mag-asawa na. Puro na pa diyok. Makaikon yan. 50 lang po, 50. Ma'am, 50 lang ma'am. Bili na ma'am. Rambutan. 50 rambutan, 50. 50 na tayo. 50 lang, 50 na lang, 50. 50 lang po, 50. Ma'am, 50 lang. Madam, 50 lang madam. Gawin ko ang lahat. 50 lang te, 50. Ma'am, rambutan ma'am, 50 lang po. Te, 50 lang te, rambutan te, 50. 50 lang po, RR. Boss, 50 lang sir. 50 lang po, 50. Bili na po, bili na, 50 lang oh. Kwenta lang te, 50. Te, 50 lang, 50. Rabutats, rabutats. Boss eh. Andun lahat sa unahan yung ano, lahat. Kwenta lang po, 50. Mi, 50 lang mi. Shoutout sa ating mga kaibigan dyan. Thank you so much sa lahat. Sumusuporta sa atin. Ma'am, 50 lang ma'am. Eh, 50 lang to eh. Tumpok 50. Ma'am, 50 lang. Eh, 50 lang po, 50. Boss, rambutan boss, 50 lang. Mahirap mag-anok mga koray. Wala kasi ganong tao. Sabado linggo yun. Ganda-ganda mag-anok. Kaya 50 lang po, 50 oh. Boss, 50 lang boss. Kaya 50 na lang po, 50 oh.
50 lang boss, 50. Automatic steel. Iwasan ko na yan. Isang buwan na kung hindi tumatayang yan. 50 lang po, 50. Ma'am, ganda, bili na kayo ma'am. Tambay ha, may pupulin lang. Yeah. Ang revenue natin gabi mga koray ay nasa $247.31 aray ka. Tapos yung views natin nasa 18,400 yata. Correct me if I'm wrong ha. Maraming salamat po Lord, ikaw nang bahala sa akin at sana ma-reach natin mga koray yung 60k views sa loob ng 15 kasi ang deadline namin. Yung iba namin kalaban parang nahihirapan lang sa amin si Kuya Dagul, Tita Au, sila Tatay Tatskit, si Jin ay medyo maangat na sila eh. Parang kami lang ang kulilat mahirap pero may try my best mga kawaray kasi 20 lang kami, 20 challenger pero mga bigati ng mga kalaban namin. Ang kalaban namin sila Idol Karayot, Gorge Jason ba yun? Salibat si Gorge Mandaragat. Shout out Pugi ka ngayon bagong tabas out mga followers ng Kawaray. First time gusto nung rambutan niya aray ka. Ay bantayan mo ito mamaya na lang tawagin. Ay si Kabugoy, Kuya Dang, mga kalaban namin si Kuya Dang, Step, si Paring Jason, sino pa ba mga kalaban? Si Tagrasa, si pangalan ba nun? Si Jomong Kabisdak. Tama ba? Jomong Kabisdak. Tapos sino pa ba mga kalaban namin na iba? Si Jin nandun Konsehal Lando, right ko mga bigyan. Si Kuya Lando, congrats Konsehal Lando. Narit na ni Konsehal Lando yung 60p. Wow, grabe si Konsehal Lando, malakas. Thank you. Sige. Batse. 50 lang, 50. Dog. Dinuguan for today. May pitete, wag muna tumingin. Daanin niyo muna po. Shoutout sa ating mga kaibigan dyan sa Whitey World at sa walang sawang suporta. Sa aking mga kaibigan, isang kay B-Boy, isang kay Matthew, isang kay Glory, isang kay Grace, isang kay Sagato, Will, Ma'am Corselda, isang kay Kabus, Kuya Elmer, Kuya Chap, Friends BTV, madalas pumasok sa atin. Nakakalimutan ko na kung Sir Robert Bagalanon. Robert, thank you so much Robert. Tatay Rubin, Kuya Elmer, si Uragon Loop, thank you so much sa Uragon Loop. Tapos si El Matas, thank you so much El Matas sa suporta. Waray-waray din pala to si El Matas. At si Project 89, thank you so much din. Si Brenda, asawa ni Project 89 po ba yun? Thank you so much. At sa Planet Seward, nanay mo pa na Kuya Emmet. At sa Seward family, Tita Au, Tol Werdo, siyang kay Lenma, Sunam Bucana, Idol Maruco, El Jun, Jumar Sarate, Merns Gonzales, tawa ng tawa yung mga bulo. Tawa ng tawa. Sino pa ba yung mga kasama ko sa aking langit pa na ipasok? Boss Romeo, thank you. Marami kasi sila. Hindi ko may isa-isa. Si Kumbring Worker, so word din yan. Sino pa ba mo?
nandun lagi sa live. At sa si Dyrus, thank you so much. Sa Muok, grabe si Ma'am Shibing, grabe. Pasaway Channel, thank you so much. Sino pa ba mga napasok sa atin? Grabing dami nila. Kaya hindi ko naman siguro may isa-isa, pasensyahan nyo na. Pero I try my best to alala, isipin ko sino mga nayon na pumapasok sa atin. Grabe. Sino ba bang nandun sa atin? Ito na may isa-isa. Kunti pa lang ang views natin guys. Sana makareach tayo mamaya 20,000 para 9, 7, 8, 9 na ngayon eh. 9 na yung mga kawaray. 4 days na. Mabigat-bigat pa. Pero pa din hindi pa natin nakikita si Idol. Pero may chance tayo may ano ko na nararamdaman ko na kakayanin siguro kakayanin. Sir Ido G, thank you. At sa Planet Sober ay sa Team Kasangga Foundation, Kuya Ma'am May and Eric Corpus, maraming salamat po sa inyo. At sa Kasangga Foundation, maraming thank you so much. At sa Kabunuto, Idol Kanuto at Idol Step, thank you so much sa inyo lahat. Ate Yoli, si Lilabeth Samonte, Ann Banson, Sir Bruce, Sir June Magano, Kuya Gabu, Gadu ba yun? Kuya Gadu yun yo isi, thank you so much God. Maraming salamat po sa suporta sa inyong pagpasok sa aking live nun. Hindi ko na-expect na papasukin tayo ng mga big time na sponsor ng Sober Family Community. Thankful ako kasi Katano, thank you rin Katano kasi binabate si Jenny Africa, grabe yan. Ngayon, ang dami nila guys sa Sober Family na napapansin na tayo tuwing napasok tayo sa live ni Idol. Maraming bumabati sa atin. Kaya thankful ako. Tapos Kasubyo, thank you rin Kasubyo. Grabe, dami nila. Hindi ko man maisa-isa kayo, pero maraming salamat po sa inyong tiwala. Si Nanay Julieta Reyes, thank you so much. At family ng Reyes, Carlin, thank you. For sister ng Tacloban, Ate Gemma, Ate Melody, Ate Maribit, at Ate Eva, thank you so much po talaga. Maraming salamat po talaga. Ma'am, bili na rambutan. At sa aking mga subscriber dito sa Novaliches, Quezon City sa Dumalay, thank you so much sa inyo panonood. Malaking bagay yun. Malaking dagdag na views yung pag napanood nila yung mga video natin naggagawa. Mamaya try ko mga kuwaray gumawa ng content kasi papabantayan ko ito kay Tintin yung itong paninda tumpok na lang try lang. Ma'am, 50 lang ma'am. RG pala si RG. Grabe si RG yan. Sipag yan si RG. Grabe so. Yun na ma'am. Sir, Jose Maria. Thank you so much sir. Jose Maria. Grabe dami nila kasi ito na mga isa-isa. Kung may makalimutan man tayo. Kasi sabihin, ay di mo na ako sinapag ko. Right? Gusto ko kayo lahat kaso lang marami na salamat ako dahil sa challenge ng Idol nakikilala na tayo bilang small YouTuber dito sa Novaliches. Thankful tayo kasi fortune talaga ito na makaranas na isang revenue ko ba? Hindi ko pa nakuha to, hindi ko pa naranasan tong revenue na 247 mga Korea. First time ko to sa ilang taon natin ako or isang taon pa lang or dalawa. First time ko makaranas ng for $247 aray sa loob ng 9 days, di ba? Deserve. Thankful ako talaga sa aking mga friends sa Hawaii. Si
Si Miss Grace. Shoutout din sa iyo, Miss Grace. Palipad. Bili na ma'am, 50 lang ma'am. Kumain ka na. Pagka. Ikaw yun ang mama. Mama, wag ka dyan. Pag mo ano yan. Ikaw nga mumo eh. Ikaw nga mumo eh. Pangit na mumo. Ikaw yun. Mumo ka eh. Ikaw mumo. Pangit na mumo. Pangit na mumo. Ikaw pangit na mumo. Ikaw pangit na mumo. Pangit na mumo. Ikaw yun. Hindi muna ako, Day. Tingin na, 50 lang itong pagkain lang ako. Gusto mo. Shoutout. Gerson. Shoutout kay Gerson. Shoutout, guys. Bahala na mangyayari. Hoy, kain. Guys, kain. Shoutout sa mga ano niya dyan. Mga babae. Sipag ah. Dahil kain kasi may utang pa ko rito, di ko pa nabayaran. Oh no. Maulam. Ha? May sabaw. So, may sabaw dyan. Ayan lang. Kalahati lang. Kano utang ko nyo, Ano? 300 daw. Aray ka. Aray ka. Ayan dyan, pare. 300. Kaya. Mawag pare ako. Pau. Alin dyan? Wala, dito pa nakita. Laga ko. Ano oras ka uwi ito? Mamaya, mga ano, may 30. So, pumantay mo kay Tintin. Kumakain lang ako. Tara. Ano yun? Carrots? I-chat mo na lang. Kain tayo mga kuray. Chat mo na lang, Mike. Kain tayo. Ha? May pera pa naman dyan, ah. Yun ang muna gamitin. Kano lang hawak kong pera dito, 4,000. Kulang pa nga. Sige na. Nasa si Papa? Nasa yan si Papa? Dito si Papa? Tingnan mo. Ano ginagawa niyo ba? Sige na.
Umiyak sila tita. Premier ni tita. Noon tayo ng noodles. Ay, ito ng Sugar family. Yusap mga kuwaray, yan na lang ang ating paninda mga kuwaray. 8 tumpok. Ay, 18 tumpok. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tumpok mga kuwaray. Thank you so much. Ang tumpok na rin na naibenta natin. Maraming salamat sa mga bumili. Let's go this, yeah. Sige. Tuloy mo lang, ituloy mo lang. Okay, malayo, malayo. Sandangkal pa. Kalahating dangkal pala. Hello. Kwenta lang, 50. Matamis, matamis, malasa, malasa, makakain. Bili na, bili na.